Kaluguran po kapatid, ikasal pantayanan, timpong gospel reading tamong ini, tungkol yaking pariseo, at king meto nga publikano, meto nga makasalanan. Pareho lang may nalangin kin templo, dapat king publikano makasalanan, minuliyang makatuliran arapanan ng Diyos. Uling ing katulid na, pekitulid niya ing sarili na king metong na makasalanan. And that is one common denominator of all of us on the level of being a sinner, para pareho tamuhan. Nano ing aral na payabot na kaya katamo ng gospel reading. Munang-muna, iwasan tamo ing ugaling matapobre. Uri na sabihan, tayo lalaman mababa, tayo lalaman makasalanan, ing kalupatamong tao, uling kalupataya naman makasalanan, at mikakasalan taongan. Numisan matapobre, uri na sabihan, bala mo ninunay kang banal. Banal ka, makasalanan na rin aliwa. At siya po yung rin ang sabihaning fariseo. Yung ama ng fariseo, diba siya yung ama ng perosin? Uri na sabihan, separated ones. Kakawani mo yung sarili mo, kaya kalupang mong tao, uling isip mo, feeling mo, banal ka. Feeling mo, mas biyasa ka. Feeling mo, mas makwalta ka. Nyatin pariseo ka nung kakawani mo yung sarili mo. It should not be that way. May lalaman makasalanan ng kalupang mong tao, ulit pareho tamang makasalanan. May lalaman mas bobo ng kalupang mong tao, doon sopan mo yung mabiyasa. May lalaman kaluno ng kalupang mong tao, uling makwalta ka. Pag nasan mo sana miyang at siya naman king biyena, bang may kamasanting iyang quality of life, king kayang pamibiyem-biyem. Kalubad ako rin kaya nakanta mo, yung anak lang, yung ang talaga itang mata sa level, ng kasuyuan at pamibiyem-biyem, that they deserve as youth. Niya pining mata pobre, mababaya lawe, king kalupa ng tao. No. It is more on empowering and enriching one another than impoverishing one another. Mabag na siya maging kaluluyagan, ani, kailangan biyangan siya. Kailangan mabiyasa yan. At yung bakawaning sarili mo, holier than thou, ali. My dear brothers and sisters, ating kung kaluguran magwantay, o nang magbalik-bayan niya, o saan rin kalolo ng siping balik. Di dinano relief, pamisa na na, managkatsang speaker, and then pakanana na dinano ng relief. One time I asked her, what gagawan mo yan, Marco? Father, whenever I go back to the Philippines, I see to it ang sankoreng kalolo. Pamisa ko na. Padinan ko ng to. Pakanan ko na din ako ng something good for them. Uling, iba't ko naman king kalulu. There is a very beautiful attitude on the part of this rich woman. Uling iba't siya king kalulu, balo ng baliktad din kalulu. Kung nga rin misan may kwata kang bagya, may kastiknek na ka, muna ba ng baliktad ng kalubang mong tao? Tandaan mo, iba't ka naman kayong kakaluluan at kasakitan. At mo mamalat siya, then magkasakit. Sana pag nasanda mo biyang atda, kitang never tamo, o kaya over and above us, bang maging manawala naman king biyatamo. Let us avoid that pharisaical attitude. Banal ko, makasalanan ka. Ali, makasalanan tamo ka. Kakadwa, iwasan tao ng ugaling mayabang ang pang malaram.
mayabang malaramya. Uling apulo kayo sasabihan ng isang metong etuto o wanhapyamo. Ing tutong sasabihan. Kakambalyan naman ang karanaman ng mapanako. And it takes a thief to catch another thief. Iwasan tamo sana yung maging mayabang. Uling mo ng mayabang ka, ito yung sasabihan mo. At yung kayagkatan ng gospel, magpakatotoo tayo. At ibumeno ang dalaga ay lagyan na mirang. Niyang minyalbag yung legwa ni nga kong Ginoo, absent siyata, uling lupa yung pinagtak sila ng panahon. Buralya mata, buralya arong, buralya labi. Niya inawas na yung mirang. Kulang na mo, inawas na yung bural. So yung lagyan na mirang, meto yung maid, kaya nang balihan na ng makwalta. In that mamalengke, lumabas sa mirang gate, ating security guard i-TQ. O nag-TQ, atin niyang lanong paglolo na imirang. Niya po nang lumabas na imirang nga. O mirang, balo mo, ikay peka malagong dalagang ikit ko, kaya niyong baryo tao, lalong-lalo na kaya niyong compound tao. Metuliruya, imirang. Hinabot yung sipa natin metong malalaking magsalita kaya. Yakan yung peka malagong diling dalagang lugar da. Uling aliway sa sabiling salamin. Aldoda magsalita niya merang yan niya balo ng itsura. Lupa yung bagekang. So kaya rin ang may malengking mirang, linya-lining bagla. Mintayaking salamin. At yan nara kung sinabi ng TQ, ang po'y sasabihaning salamin. Diyan after 1 minute, may sakit ito. Yung kakayusin. Uli, sabihan namin labis blind. Nino kaya gusto? I-TQ, alulubog kaya sisinta, labis blind. O yung salamin. Anong minsan, malaramdaman din nga liwang salamin. Diyan yung salamin nyo, laban niya. Yung salamin, pag siya may salamin ka, darawal na ako. Ako'y salamin ko, malaram niya eh. Ulang edad magsalamin ko, wala makakagit kay Ian Chongdi. Yan, malaram yun, salamin ko. So, my dear brothers and sisters, ing katutuan, yaing para sa anin taong mababanglo. Pero yung taong mayabang, malaram yan. At iwasan tamo, ing kalaraman, abungan na ning kayabangan. Sabihan mo ito to, yang mo pikakarini, bahay mo buya yung balik. Yang mo pikakarini, ingi kakarbintero ka mo. Yang mo pikakarini, ingi kalabandero ka mo. Pagmaragon mo, ing gagawan mo, nung daos kinglog mo, at totoo ing gagawan mo. Yang taong totoo, tatakot maglakad. Marinya ka rin ng tao, uling totoo yung sarili na. At tutuya king harapan ng apong Ginoo at king kalupa ng tao. My dear brothers and sisters, ikayagdata na po ng gospel reading ngayon, maging mababata mulo. Kita mo sana may papagbura na sa alo. Itang, malaman mo pagdulaman taming kapuryan da rin aliwa. At nung minsan, itamang susuyo king apong Ginoo. Sana aliwa mo yung sarili tamang marangalan tamo. Padalisayan tamo yung kaya tamang intention that whatever we do in the service of the parish and of the church, it is all for the great and glory of God. Parangalan tayong Diyos, karingmayang tamang dapat. Parangalan tayong Diyos, karing kasuyuan tamo. Over and above, una sa lahat, ang Panginoong Diyos. Hindi ang ating sarili. At yung kasebyan ay may bubating sarili mong bangko. Tutupin ito. Mas masanin itang parangalan na ka rin aliwa kaysa aking parangalan mo yung sarili mo. Masanin itang mas parangalan na ka ng Diyos kaysa aking pagdulapan mo yung parangal na rin aliwang tao. At yung panalangin ng pariseo, parangal niya yung sarili na.
At panalangin yaking sarili na. May nalangin niya yung pariseo king sarili na. Uli nga nang sinabi na, Ginoo nga na. Doon niya po yung panalangin ng pariseo. Pasalamatan da ka. Uli nga ra ko kano pa rin mong tao, mapanakola, mapamirait la, makipangalugod la. O kaya na malupan talag paningil bisay ni, makasalanan niya. Makadadwa pa rin gumagayon ako. Babiya ko kaya kayong kapulong dahil ning sablang panagitan ko. Migparangalan niya, harapanan ng akong Ginoo. For all you know, wala ka naman nagawa. Nung yung nakatapos sopan ng akong Ginoo. So, nung ka nagagawa tamo, it is because of the Lord. The credit belongs to God, not to ourselves. Nya sana, bago tayong parangalan ng Diyos, karingmayang tamang dapat. The credit belongs to God. Halika ka tamo. Nya biniling pariseo ini, may madiyaking sarili na. May kinapong Ginoo, may parangalan ng sarili na. Aliway nga pong Ginoo. It should be the other way around. Let us glorify God in whatever we do. At in publikano, balo na mong niluya, harapan ng Diyos. Mayroong iyang mga salanan. And this should bring us down to the reality that in front of God, anak nakatakbo ng Diyos. But more than that, makasalanan tayo. At nga naning publikano, ginomit akong makasalanan. Manalig ko kinkirang lugod at makalulu, iligtas mo. Itang mayabang manalig ang sarili na. Pero itang makasalanan, manalig ang hingapon Ginoo, ang magligtas niya katama. And we should hold on to God's love and God's mercy. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, buhay tayo. At ang pag-ibig ng Diyos ang magliligtas sa atin